ako'y nakaahon. Kaya Noel, kaya natin lahat lumaban. At na. Tatapilin ko Lapid. Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Manota. Lito Lapid. Umaga pa lang, tama na niyang alaga ko. Kaya dapat Alaska, tulog hapon. Ma'am Jean, good evening. Kamusta dyan? Lasing na? Kamusta si Boss Bell, ang celebrant? She trusts Gynapro, the only gyne-prescribed feminine wash with chlorhexidine dihydrogenate for L'Oreal Tri-Power Protection. Gynapro, the pro-imperial... Sister, Sholihatin, good evening. How are you? Number 9 sa Manota. Ma'am Jean, kamusta? Ang celebrant? Number 9 sa Manota. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermatome Scalp with Scalp Hair Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Kain tayo. Ang party list na masasandalan. AXIS Party List. Salita ng palalaki. AXIS Party List ang magtatanggol sa iyo. Kakampi ng inapi. Dok, lapit na ako. Ang bawat biyahe ko, Dok, para makapagtaki si Maki. Katulad mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Iyahatid kita sa pangarap. Centrum Advance, alagang di makukuha. Let's go play. Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi all powers on. FA has over 1,500 games. Secure and fast game plays. Meron kang pay for fun option to try all the games. Ibang Swedlico, bet88.ph. Ilagnat si baby. Sakto na dito. Mommy, mag-get no shake formula ka. Munyatan, wala sa kira na No worries. Shake. Okay na kaya ito shake. Consistent ang dose, kaya no worries. Most doctor-prescribed paracetamol brand for children. Yan is, tapo na wala. Kaya tapo na wala. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games, ay maraming pera. Sobrang sakit. Lalaksa. Manage deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. From Tyson. Sarap pag-gawin. Sobrang sakit. Lalaksa. Flanax deals with the real cause of pain. With care. From Tyson. Basketball has always been a big part of my life.
be good at everything. Passionate about something, you really don't have to do. Walking tour in France. Good evening. Give family time. Thank you for coming. Saturday sa Pamilya Channel. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Wait ha. Open ko lang laptop ko para makapag-play ako sa inyo ha. Sis, Yulihatin, please wait. Ilihim natin ito sa kanila. Hindi ba alam ko na yan? Ako ba ba? Questionin mo pagdating sa pagtatago ng lihim? Please, Sonson TV, good evening. How are you, Lee Sung Soon? Ito na pala ang mundong ginagawa. Habang nawala sa atin ang lahat ng pinaghirapan ko, eto ka, may kapangyayang hawak. Hindi ako mapayag na nasa taas ka habang ako'y nasa baba. Ano ba ito? Nangyayari sa buhay natin, ano ba eh? Bakit sunod-sunod ang kamalasan sa pamilya natin? Magsalita na ganyan, Gracia. Hindi tayo lumayas. Ginugasan mo ni pa? Wala kang mga pagsulong sa atin. Siguro, dapat hindi natin minulat ang mga bata sa ganitong kalakalan. Baka naging mas maganda ang buhay nila kaysa sa atin. Gracia, wala tayong kasalanan. Ang mundo ang nagkulang. Kaya ano natin ginagawa ito dahil native tayo. Kaso lalo lang tayo naiitin. Hindi tayo susuko, Gracia. Malalagpas ang bigatin ito. Pangako. Basta magkakasama tayo, kakayanin natin lahat. Pag nandito ka, di ba dito naman ako nakatira? Tsaka, gusto ko damayan ang brain ko. Alam mo ikaw, ka. Alam ko na kapag pinigyan ka ng pagkakataon, tutulungan ko yung asawa ko na magipagkita sa kalaguyo niya. Kaya binubura na kita sa buhay ko. Huwag ka na magtanggang pumasok pa sa pamamahay ko. Wala naman ang balas sa mga sinasabi mo. Gusto ko lang damayan ang brain ko.
Oo nga naman, Rigor. Ako nga naman. Wala ibang pwedeng tuloyan si Rhoda at saka may karapatan siya kasi nakukupahan siya. Sige. Kailangan ko pa yung pera mo sa ngayon. Pero sa oras na malaman ko na tinulungan mo si Marites makatakas dito, hindi ako magdadalawang isip na tapusin ka. Naintindihan mo? Tama na, tama na. Panawa ko na, tama na yan. Hindi nga ako ba? Hindi nga ako. Tapos na si Tingting. Nasaan siya? Kaya nga kanya ako pinapunta rito para sabihin sa iyo na doon muna sa papalipat ng gabi sa palengke. Ano? Ganito ba? Ligtas pa siya doon. Hapak siya. Sabi niya, kung ba minsan malalahanin dahil kaya na niya ang sarili niya, kung ang parang hindi mo alam na sarili siya matulog doon. Alam mo, ikaw na lang ang umiintay niya para tulungin na siyang umalis. Ganito ba? Ano? Hindi ba talaga? Oo. Wala ba ako pwede ay? Ito, may lubot ako. Lubot ako. No one's immune to hair fall. Palambot ko. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't timing ang kape? Baka dandruff yan? Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kape. Pretty gone for good dahil 100% dandruff-free ka. Kung ako'y nakakapon, kaya mo rin. Kaya natin lahat lumaban. Matulad lang. Tatakling ko, Dapi. Supremo ng Senado. Eh? Ligo Dapi, number 35 sa Manota. Oo. Pero pag ino, ang yung kinigikaig mo, hindi ba yan? Lagi na? Sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Kapag masagana po ang ating masagana ang buhay. Alagaan niyo ang magsasaka. Dahil mayaman ng Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino. Pag may tiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Ano problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na ako mag-dandruff. Pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut to drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution of tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smoothened hair. Yan lang ang yun na. Pagod na ako. Maging maganda ang handle dandruff na healthy, smooth hair with Sunsilk. huwag kakalimutan sa Kongreso, dapat suportahan ang CIS. Handa kang tulungan sa dala ng maliliit nating kababayan. Tatakbo ang CIS, tatakbo ang CIS, tatakbo 6 days sa Kongreso. Ang tanging party list, nakakampi ka ng inapi. Saan ka pa? CIS party list ka na. Ready to enjoy more chicken joys moments? Try the new Chicken Joy Perfect Pairs. Ano ang sikreto ng batang Nutrilite? Wow, strong hair. Sarap ang kumain. Ang sarap ko. Mula baby hanggang ngayon. With 17 essential vitamins and minerals. Lambang sa ibang kids multivitamins. Para sa anak ko. Alam mo, PDN. Basta nutrient, alam ma'am. Alagang Unilab yan.
Malagang palad, ang nutrient na hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sinuha ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, internet pag may disaster. Kasi all powers on. Ako ba ba si Pawis? Maasin na? Ha? Kasi pag kailangan may pinaghuhugutan. Kopi ko black cream. Buhay! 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 Kopi ko black cream. Ang kape, parang buwa ang luto. 39 years ago, nawalay kami sa Pilipinas. Sabi ng aking ama, alalayan at kabayan ng buong pamilya. 39 years ago, natuto ako sa nakaraan, kunahin ang tao. Maging tapat sa nagtiwala. Tumanaw sa respeto, huwag isuko ang pagkapilipin. Ang mali laban, ang tama ipaglaban. 39 years later, siyang kasaysayan para sa tama, para sa bayan. Ay nanindigan. Senator Amy Marcos, number 39 sa balota. Why change things up? Because I can. With Creamson's best ever damage repair. Made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand. So whatever the hairstyle, you have power over damage. With Cream Silk Salon Expert Daily Treatment. Everybody. Piliin ang numero 28. Go Bongo sa balota. Ibalik sa Senado. Go Bongo na! Bongo Bongo na! I believe feeling beautiful isn't just what you put on your skin, it's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin. Powerfully works from deep within to help boost collagen and enhance skin. Kaya skin pala, kita mo na, feel mo na, pansin nila. Millions of glowing Filipinas choose Myra E. Join us and get that Myra skin confidence. We know, right? Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa tapak sarap. Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Walang pangako. Tupad agad. Tupad Party List 148 sa balota. Straightening? Color? Curling? Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Ano ang gusto mo mabago sa buhay mo? Maayo ang taong mo na ako ang kita na mo sa probinsya. May angat ko ang magulang ko sa hirap. Sa bagong boses sa Senado tayo, Camille Villar. May negosyenso program na nagbibigay puhunan, training at support. Isusulong ba ang kabuhayan para sa mas maunlad na kinabukasan? Kay Camille Villar. Pirmi sa cellphone, babad sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets. Not good. Be active. Live healthy. Optine may help. Optine has lutein, vitamin C, E, and zinc. Maaaring makatulong ang Optine with exercise and proper diet. Malabo yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Optine. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalaga pala, ang Optine ay hindi gamot at hindi dapat gawin ipaggamot sa anumang uri na sakit. This is the burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like
like a good deal. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mom, do the light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Viva Light. From Tyso. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Viva Light. From Tyso. Your playground, now online. Pet88 has over 1,500 games, secure and fast gameplays, and for fun options for all the games. Ibang swerte ko, pet88.ph. Ipagdiwag po natin ang mga pinagdaanan ng ating Panginoong Jesucristo upang iligtas tayo. Easter Vigil, Holy Saturday at 10 to 11 p.m. Sama-sama po tayong manalangin. Matinding palakpakan naman yan. Kung okay lang po. Winner ang pambansang bola nating mga kabatang Quiapo. Ano pong ibig niyong sabihin? Congratulations, Miss Charo Santos Corcio. Pinangapilang part-time achievement honoring the Film Development Council of the Philippines para lang ng SEAM 2025. Talagang hindi tayo pamakayaan ng konsyen. Pinagmamalaki ka namin. Aming Lola Tindeng. Salamat. FPJ's Batang Quiapo. It's me, Rakitera. Good evening. Teka, bakit nakatalo ang water na rin? Santino, huwag mo na pakialaman. May plano si tatay kaya nakaganyan. Patiyok-tiyok na internet ko. Ano? Sumamaliwalay ko lang to? Wala bang sinabi kilulungan natin yan? Pero so kaya nakatali. Kung pinakailangan mo ba yan, baka mag-away-away na naman tayo. Tapos ano? Sumasaktan si tatay, ha? Diba hindi? Kaya na ako. Alright? Santino! Huwag mo na pakialaman yan. Marites, huwag kang tumulan sa akin. May pagkakataon kang makawala sa sitwasyon mo. Halayain mo ang sarili mo. Talikuran mo na si Rigor. Piliin mo naman ang sarili mo, Marites. Eh kung bigyan mo na rin kaya ng tulong ang pamilya mo. Kahit si Lola Titi lang, kung galit lang namin. Wala ko. Sigurado ako pag nalaman Lola Tinding yun. Hindi niya tatanggapin niya. Eh di, huwag kayo magbigay. Pag-utos ka ng ibang tao, papapatan mo sa kanya, sasabihin namin na tulong mo. Oo nga, Tanggol. Sigurado ako, kailangan ni Lola Tinding ng pera. Wala namang kinikita nun. Pagtitinda lang siya kaya ako.
Oo nga, Tanggol eh. Tsaka para na rin makatulong kami sa pamilya namin. Kaya nga, Tanggol eh, baka bigyan mo na rin sila ng tindi. Eh kung sa ibang tao nga tumutulong tayo, di ba dapat sa pamilya rin natin? Mas mahalaga ko sa kanya. Hindi ko alam kung papatawad ko ba siya. Isa siya ng mga tao na nagawa sa akin. Hindi ko maisip kung bakit niya natiis na nakikita akong binubulbi ako ni Rigor. Katuloy ako mas kulikay niya sa akin ako totoo. Sulihatin. Naglalaro na naman si Lolo. Oo nga, Ma'am Jean. Hindi ko alam Ay, kung nako. papatawad siya. Pero bahala ka. Sana si Boss Bell. Pinibigyan niya ng tulak. Pero hindi na parang nagaling sa akin. Sigurado ka ba, Tanggol? Bakit naman ayaw mong sabihin? Sulihatin. Alam lang ng lola mo. I'm here in your channel. I am playing right now. Lalo na sa gagawin mo sa mga kalugar mo. And you, si Sulihatin, are you playing my video too? Sa akin, Demonyo. Wala na ako nagawang tama. Alam ko sinusuko nila ako. Kung ayaw niya sa akin, Hello, Ma'am Jean. Playing lang ko sa inyo, ah. ayaw ko Sa iba ni, hindi ko na sigurado kung na-play man ko ni Nila ni. Apurado pa. Apurado pa, Ma'am Jean. Gusto niya i-play sa dayon una. Pero why gina siya naga-ano ah? Why gina siya naga-play man sang akon? Katunto. Wala akong ibigay ng pangalan sa akin hanggang ngayon. Kailangan mismo malunong ang kasalanan ito. Kailangan natin mainit kasi yung mati. Magating na tayo dito sa Quiapo. Buti niya ako yun para makapagkakaya ng limang sa atin. Tayo sa hindi mas maganda. Kailangan natin hindi nga. Malaking pera ang dadalhin natin. Baka mabay magkalikiyan tayo. Kailangan tayo matagalit kung mag-iwanan pala tayo. Para hindi na nalang at mga matulog dito sa Quiapo na pinapasok-pasok kaya tayo nila. Ako na ako parang sigurado ko. Dahil sa akin makukuha. Ma'am Jean, harang agad. DJ's Batang Quiapo. Excuse me. Dito kayo pupunta. Sa summit of Mount Kalimba. Hindi matatagpuan si Samaya Patel. Target eliminated. Okay. This is Sunay Patel. Good job. Congratulate everyone for me. Hero, Sparrow. Dito na tayo, baby. Yes, sir. Thank you, man. Thank you. Yeah. May problema. Ilusip ang bahay. Patay si Sir Patel. Halos sinubos nila yung pera. Palibutan lahat ng daan palabas dito sa mundo. Patayin lahat ng hindi taga rito. Kanyado. Bakit? Ilusip ang bahay. Kaya ko sir, papatay ko nila. Gawin mo. All units, listen up. Stick to the GPS. Lalo na ngayon, parang hindi lang natin dahil sa If we lose comms, everyone proceed. Ang katuyok-tuyok na internet man.
Family day, manang mga salido pa. Tabuan, ginila, ba nga may activity sa may uma pa. Tabuan, ginila, ba nga may activity sa may uma. Balaan ko ganyan, hindi sila mag-attend. Ano gid sila, galain-lain sila. Napaka-busy. Tutusin ako, swerte mo nga. Mabuti na ako. Sige lang nang. Enjoy. Yahan na sawa. Yahan. Yahan na sawa. Yahan. Activity, ito siya. Kailangan ko kasi diba? Yung pambabay ko namin ng lola. Mom Jean, now playing. Hindi na ako mag-reply kay Manang ah. Tabuan, di dya bala. Pwede naman nila ibutang sa Saturday or dito na lang itungan sa uma. Itungan, di dya nila ya sa Sunday. Kaya bala na gina nila ang advance niya. Balaan na nila advance. Para sa loob. Hindi na ako mag-reply ah. Sa... Ah? Gani. All units. Kumusta kayo? Damon. Ngita ito dahilan. Wala kayong dapat alalahan. Sabi ko na eh. Hindi na kayo mabagal. Matagal pa kayo. Kailangan nyo ba ng tulong? Uy, Tomas. Sabi mo, ha? Thank you ah. Thank you sa concern mo ah. Sa pagmamaliit ah. Hindi ko yung concern ko. Ang concern ko yung kaya kang dala nyo. Uy ka rin, ikaw, animal ka. Hindi ko yung inaalala ko. Pera yung inaalala namin. Tsaka, pwede ba? Wala akong share sa akin. Sabi ka, diba? Dahil mo ba? You can meet somewhere. No need. No. Leave your dad's phone. Copy that. Mga Tomas, sino bahala dito? Tulungan mo magbuhat. Sabi mo kaya mo natin, hindi ko kaya to, sir. Ano ba yun? Hindi ko ba yun? Gago yun, diba? Boss Chi, good evening. Talaga nagbabago. Yeah, ano na yun? I'm sure hirap na siya sa middag na. Kung buhay na yun, Ay, kaya may siya pala. Awayon ko ginisisuliatin mo. hindi may bago sa'yo. Hindi mo ako sinasabi sa inyo. Taman siya katimanding ah. Simulan mo naman, di ba sa HU? Parang nag-iba sa'yo. Why man na sa ga-play sang akon video? Bakit? Gusto ya siya ya unahon. Ano siya, Pinay? Ano ba yun? Ang bota na layan niya. Pero, Ano ba ka? honestly, wala pa. Pati ka na siya. Now playing, Mom Jean. Busbel. Regarding the movie. From Annette. My ex-fiancé. Di usab la pagsapakon. Namatay siya sa mission. Si ano. Si Sinani. Ang iba nga lahi. Life goes on. Hanggang iniisip ko palagi. May bala ko nag-play man na sa sangakon nga wala man. Gusto namin yun. Yeah, parang
Play mo ko siya. Dali lang. Correct. Kaya ganyan talaga eh. And what they say, the price of love is money. Tamang buhay ng paglulux. Sorry, Madam. Okay. Nakakamahal na buhay. Tara, champ. Tara. Tara. Let's go. Tara. Ayos ka lang. Okay lang, sir. Ma'am Lynn, Rakiterang Bisdak, now playing. Nasa isang phone ko, Ma'am Lynn. Naka-charge. Naka-charge lang siya. Si Boss G, mamaya ako na i-play. Hanggang magdamag si Boss G. Tomas, dali, sir. Uy, tawag mo na. Tomas, sir, sandali. Sis Shalihatin, I'm done playing with your video. Tomas, wala ka bang tiwala? Oh, sir, hindi naman sa ganun, sir, pero naalala ko kanina, sir, parang nakita ko na tawag mo. Alam mo, Tomas, dahil na napagod yan. Ang gigililo ka na. Tama itong dinadaanan natin. Halika na. Happy birthday to you, Boss Bell. Balik ka rin, sir. Kami mga katanda, sir. Tomas, hindi mo yung palakong. Halika na. Sir. Tomas, huwag kang gagalaw. Eh? Huwag kang gagalaw. Bakit, sir? Sir. Parang may babalaw sa balikat ko, sir. Huwag kang gagalaw. Nagniningning ang bawat entablado na kanyang pinuntungan. Ang pinakaunang Pilipinong mag-aawit na nagtanghal sa Carnegie Hall sa Estados Unidos. Hinangaan ang kanyang tinig, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bansa. Siya ay pinalakpakan bilang isang artista. Nagliwanag ang kanyang bituin sa TV at movie screen. Kinilala siya sa mundo ng pag-awit at pag-arte. Nakatanggap ng hindi mabilang ng mga pagkilala at parangal. Ngunit pinakalikha siya ng kanyang pamilya bilang isang ina at You're lola. welcome, Sis Sholi. Please play my videos also. Ng mga Pilipino ang husay at galing ng nag-iisang Asia's Queen of Songs, Pilita Corrales. Patay na si Pelita Corrales. Pilita, hindi ka April 12. kapamilya. Upgrade na sa Gillette Blue 3 Flexi with resensing blades. Swabe na eh. You must look deep. Germs everywhere. Not to my kid. The new safeguard pure white. Show, away germs 24 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya, safeguard. Nutrition experts say, for a productive day, you need a good breakfast. Ano ba dapat ang good breakfast? Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete ba to? Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, with 50% more cereals, tulong para busog ka ng mas matagal. So filling.
with Bet88 Sports. That's 88.ph. Papa! Ay, Mama, okay na kayo? Nananaginip ka? Gusto mo umuwi? Gusto mo bumalik doon sa akin? Ensa, kain na. Napansin ko lang, saan pagtandaan ko? Tingnan niyo mga sarili niyo. Tatakbo ka na naman. Ang kalimutan ka mo, tumigil ka nga. Saan ka ba nagaling? Bakit ka lang umuwi ha? Sabihin mo ko na, sinahan mo siya. Ano mo mataan kong kaibigan? Napakasarap siguro ng tulog ko kagabi. Kaya, Naunahan mo ako, pupuntahan sana kita eh. Ibebenta mo ang bahay ko para makapagbayad sa isa mo. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Sir. Sir. Parang may magalaw sa balikat ko, sir. Ang gagalaw. Sir! Sir, pagpapalipin, sir. Sir, Sige na. Hindi na ako nataan dyan, sir. Diyan mo tayo nataan, sir. Diyan. Sige, sige. Out ka? Hindi naman, sir. Pero, wala na, sir. Sige, kaso susunod ako sa'yo. Sa GPS. Iwasan mo lang. Pwede tayo. Kel, matanong ko lang. Mapapain ba loob mo sa amin, baby? To be honest, it doesn't matter anymore. Yes. Kasi, may mga dahilan kung bakit natin nagagawa ang mga bagay na nagawa natin. Amen? Alam na, it took me a long time to solve it. Minsan nga, gusto ko na sulit sa kanya eh. Pero ko, ito ako ngayon. Nandito pa rin. Alam na. Alam ko yung style. Ikaw ba? Innovate ka? Talaga? So, kung hindi si Tomas na maingay yung type, ano yung type mo? Yung serious type? Alaman. Wala. Come on yan. Alam mo yung love? Kasi sa umpisa, kapag may fall apart, magbabago
babalik sa ating pagbuong pagkatao. So, yun na nga yung kinalakihan ko. Hindi ko pa naman yung sarili. Sudyo ako. Hindi ako masokista eh. Hindi. Bakit? Ano? Laging naiisipin na pinipili kita, aalagaan, tantayin ka. Sa pagitan ng tama at mali, Hindi mo siya anak! Hindi siya sa'yo, anak! puso ang nakataya. Inisip ko na naman si ate. Gusto ko siya anak. Kailangan pala niya. Sa laban para sa anak. Hello, Grace? Grace, anak, ano ba ito? Hindi na lang ako nakakarinig yung wala na ka. Parang sabi ko wala na. Kailan ka susuko? Di ba kayo nanay ni Grace? Ibig sabihin natin siya. Dito ka naman. Kailangan mo pa sa akin. Save Grace. Ang story susunod na. Give family time a chance. This Holy Saturday sa Kapamilya Channel. May magic ang kamay ni Mami. Pagkahaplos, pumuputi po ang kubo at sipuno ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up with eucalyptus oil that relieves cough and cold and menthol that relieves body aches and headache. Sa libre na tulong, Vicks Vapor Up. Good day for a date. Bad day for a date. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Ang batang matibay Mag-bear brand ka muna. ay susuko. Ang batang matibay, tuloy ang tibay mangarap. Pero, Sa laman namin, Matik, Biogesic. Kahit nung buntis ako, ngayong mami na ako, iibahin ko pa ba ang ibibigay ko? Matik, Biogesic for Kids. Ingat ng Biogesic, nasa doctor-prescribed Biogesic for Kids din. Matik ibuhos, matik inumin. Basta iniingatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Uy, Matik, sa laman ng bata, dapat Matik, Biogesic for Kids. Alagang Unilap yan. Ano ang gusto mo mabago sa buhay mo? Anak ko kasi, binubuli. Depression. Anong kaya siya nagsisimula? Opera ng nanang ko. Nilubog kami hindi utang. Sa bagong boses na sinabi tayo, nabibigan. Gumawa ng batas pangkalusugan. Isusulong pa ang mas maraming tulong pangkalusugan mental at pisikal kay Camille Villar. Bagong boses na lakas ang lumabas. Grace,
sipag, kailangan may pinaghuhugutan. Kopi ko Black 3 in 1. Buhay! Buhay! Buhay. Buhay! Kopi ko Black 3 in 1. Ang kape para buhay ang buong ko. Ganda ng hair! Mag-rock hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's grow it! Suns Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Suns Up! It's time to ano lang gagawin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Vacuum Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, ang papa. It's magic! Minsan, wala pa yung cellphone na yan. Ano ang meron? Kung paano Minsan, wala hindi ko nasasayang na pero dahil ko ay senior citizen itong itaguyad ang ating kinabukasan. Natatanda ating galing. Huwag niyong kalimutan, number 17 sa balota. 1-7 na. Parang Steven, kaya ko sa bahay. Oo, Pilipinas ay excited. Kapag may umaasa sa'yo, hindi ka magpaibig sa kalay, tusok na liit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Kapag masagana mo ang alin, mas sigana ang buhay. Alagaan ng mga magsasaka. Dahil mayaman ang Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino. Pag may tipo, May shadow ka. Number 51 sa balota. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it! Dove Intense Repair. Nutrition experts say for a productive day, you need a good breakfast. Ano ba dapat ang good breakfast? Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete na po. Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, with 50% more cereals, hindi mo busog ka ng mas matagal. So filling. So good. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Number 68. Huwag kang kalimutan sa Kongreso. Dapat suportahan ang CIS. Handa kang tulungan sa dala ng maliliit nating kababayan. Tatakot mo ang CIS. Tatakot mo ang CIS. Tatakot mo 68. Founding party list, nakakampi ng inapi. Sana pa? Access party list ka na. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Neighbor, Coffee mates. Yes, you are my coffee mate. Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet pag may disaster. Kasi, all powers on. I believe feeling beautiful isn't just what you put on your skin. It's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin. Powerfully works from deep within to help boost collagen and enhance skin. Kaya skin pala, kita mo na, feel mo na, pansin nila. Millions of glowing Filipinas choose Myra E. Join us and get that Myra skin confidence. We know, right? Ready to enjoy more Chicken Choice moments? Isa pa. Try new Chicken Joy Perfect Pairs! Para sa pag-uswag ng mga Bicolano, kaipuhan ibalik ang Bicol Express. Kaipuhan, kasing tibay, singrikas ng bullet train, gikat sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Saro, ng mga taong kaugmahan sa pamilyang Bicolano. Kapuerting proyekto kan Bicol Saro, para
fast na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol sa Ross. Ang party list na magtataon ng progreso para sa mga Bicolano. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, and you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Everyday mo buhat? Hindi ka kasi ng conditioner. Creams of Vitamin Boost Conditioners has 10 times more vitamins for up to 10 times straighter hair that gets more beautiful every day. Creams now 30% more. Sa Bingo Plus, panalo mo mangarap mo pag may kasama. Sa Bingo Plus, may chance kang manalo. Anywhere, anytime. Sa Bingo Plus, panalo ka sa kaibigan. Pangarap mo kapiling sa iba at mga tagumpay. Sa Bingo Plus, magkakaibigan. Kasama mo sa panalo ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ang maraming kasama mo sa panalo ang Bingo Plus. Kasabot ka ba ng mga magnanakaw rito? Ikaw ang nagturo sa puta, ano? Ano mo? Wala. Okay. Sabi mo. Napakabait sa'yo ni Sir Sameo para maging trahidor ka. Pinili ko kami ng pera ninyo. Sinado niyo ang utang pati ng kamatahan. Dahil tuwas sa kapatid ko. Hindi mo gusto makinig sa akin na yan. Chris, hindi natin kailangan ito. Ano ba? Ano ba ito? Sabihan mo kung kailangan mo ba. Bilib sa ano ko next. You want great hair? Better go to Cha-Cha-Cha. My sagot right here. Pantene Silkwood Conditioner with vitamin and collagen. Boost up the chest easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Hindi mo ibitin? Hindi ko palamo. Sa extra rice, sarap ulam, dalo sauce ng mga savor, sulit mo sa meals. 99 pesos lang. Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na nakakalam mo. Mag-Bearbrand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya ng nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bearbrand Adult Plus. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak?
Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Samantala yung alagang-alaga ang mga nanay at anak. Kung hindi sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko, wala rito sa mundo. Sino mag-aakala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Patupad to dahil sa programa ni Avalos. Ang batang may kapansanan ay yayakap ng pagmamahal sa Project Kids ni Mayor Avalos. Hindi lang ang kanilang kapansanan sa isang magandang kinabukasan. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa napagsarap. Mami, alam mo ba ang hindi ka pagditama? Ma'am Lynn, now playing. Dito na ako sa ika-21 video out of 29. Si Boss G mamaya ko na i-play. Hanggang magdamag na si si Boss G. Huwag kang magalala. It's going to be better. Manalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Ubuti. Do not worry, it will be better. Dapat better, I'll be better. It will be better. I'll be better. For a productive day, you need a good breakfast. Ano ba dapat ang good breakfast? Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete na po. Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, 50% more cereals kung napapagusap ng mas matagal. So filling. So good. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Period threats can't stop a girl because she's an expert. She trusts Skynet Pro, the only gyne-prescribed feminine wash with chlorhexidine digluconate for L'Oreal Tri-Power Protection. Gyne Pro, the pro in period protection. Dati kasi, since videographer ako, napag-tripan ko talagang gumawa ng mga video na nakakatawa at ina-upload ko siya online. Then, habang tumatagal, yung trip, madami pala nakaka-relate. Kaya ang trabaho ko ngayon, hindi lang sa likod ng camera. Sa harap na rin, as online content creator. O diba, at the end of the day, gabi na. Ako po si Albert Nicolas, your ancient beauty. At dahil sa Wi-Fi, mas gumanda ang ating buhay. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Correct yarn, that's why it's the #1 creamy coffee. Copico Blanca, creamy at gentle sa tongue. First day taping! Pero may masking ng buhok. Sunsilk with active infusion. A blend of oils, vitamins, and proteins para always smoother hair na may mga nakakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet pag may disaster. Kasi all powers on. Ngayon nasa 40s ka na, may pangangalay at pangungiting. Ayaw ni Doc, Vanillar. Bakit ma? Kasi baka nakukulang na sa vitamin D, lalo na kung may diabetes tsaka may cholesterol. Bakit nga vanilla ma? Kasi ang Vanillar, not just 3, but 5 free vitamins. More B vitamins to help you do more with your hands and feet. Alagang nilap yan. Hey guys, I'm here with Kate and Ben. But ano na kasi? Baka dandruff yan? Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff ng process kape. Katikat for good dahil 100% dandruff-free ka. KFC salted caramel. Spicy sweet and salty crazy. Spicy sweet. Spicy salty. The new salted caramel craze
tutulong sa'yo. Kakampi ng labi. AXIS number 60 sa balota. Sagad sa butoong tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Pamamagid ang tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Ready to enjoy more Chicken Joy's moments? Isa pa. Try the new Chicken Joy Perfect Pairs. Your playground, now online. Currently play test over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Why change things up? Because I can. With Creamsilk's best ever damage repair. Made with keratin and collagen to deepen your hair and green age trend. So whatever the hairstyle, you have power over damage. With Creamsilk Salon Expert Day Treatment. I am a failure. Kaya pinipili ko mag-isa. Pero dahil hindi naman porket kaya ko, gusto ko. What really happens in real life, diba? Yung minsan, kahit na ayaw mong gawin mag-isa, pero kailangan. You wanna be strong, pero there's a feeling in bad ways and somebody to take care of you. Very important for support system. As a trauma patient, it helps with moving on from trauma and transfers. My love will make you disappear. Now on its third week. Pagmamahal at pag-asa ng mula sa kanya ang ating liwanag ngayong Holy Thursday. Sabihan mo akong kailangan mo ba? Hindi ko sa akin ko next. Team. Team. Dito. Gagawa. Umalis ka na sa lugar na. Hahanapin ko yung kapatid ko. Wala sila ito pang dadaan ng buntis niya sa pangdal. Ito mo na kami. Pagkatahan lang ito eh. Pakalabas niyo! Hindi mo pag-iba tayo. Anong ginagawa mo dito? Nandito kami para malaman na totoo. Ikaw, Julius, anong nalaman mo tungkol sa bata? Hindi si Grace. Sabihin mo nga sa akin ang totoo.
really a mother. Every single time we started the conferencing, we focus on getting one point at a time. And then yet with the same mentality, focusing on getting one point at a time, one step at a time, and hopefully it brings us to the goal that we want. It means so much to us. I mean, everyone will always tell us, hindi ko ba kayo nagsasama, ano bang bago, but we've been working so hard with especially this conference, and this is the conference that we're actually complete. This is the hopefully the time that we can say we're all playing together as one team, ready to fight. Everyone's ready to fight. Blooming the workforce. Kasi nga, ang daming heartbreaks eh. Ang daming heartbreaks, ang daming pains. Kaya ang hirap sabihin na hindi namin siya pwede basta bitawan. Hindi nila kami natin ito, nandito na tayo. So, hopefully nga, makikita natin ang video ng finals. This program is brought to you by Smart. Extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam, daming sauce, ang savor, sarap sa meals. 99 pesos lang. Ma'am Lynn? Hello, Ma'am Lynn? Hello, Ma'am Rakiterang Bisda. Kamusta ka dyan? Hanggang ngayon, hindi pa matapos-tapos yung for the boys nyo dyan. For the boys. Alfonso, ah. Baka gusto niya marami pang Alfonso, Boss Bell. Bakit bad trip? Maraming trabaho. Gabi na, Boss Bell, wala ka nang mabilhan.
Tamuslo. May iba ka namang pangalan. Wala nang white lady. Tamuslo na. Ala, mayroon pa. Alfonso 2. Bakit ang Alfonso 2 ba, ano siya? Mas dark? Birthday ni Boss Bell. Ginom sila Alfonso. Ha? Isog? Ah, malakas daw. Sabi ni Habi, malakas daw ang Alfonso 2. Light lang siguro ang Alfonso 1, yung original. May tugin man pa? Nabitin sa isang bote. Bote o yung long neck? Di ba long neck yung ang Alfonso? Bukas na. Bumili ka ng ano, 2 para may reserba. 2 lang kayo ni Ma'am Jean umiinom? Parang 2 lang kayo sa room. Ninamnam nyo ng mabuti ang ang pulutan. Daming pulutan. Tapos 2 lang kayo. Tapos bitin pa sa Alfonso. Ano ba sabor ng Alfonso, boss? Kasi ako hanggang lang ko San Mig. Uminom ako ng mix noong 2016 doon sa Boracay kasi kasal ng office mate ko. Nakakahiya nga kasi ang pinaka-boss namin nandoon. Tapos ang pinaka-boss namin sa region, Ninong din. Tapos yung boss namin sa aming division nandun din. Maraming bisita. So mahaba yung table namin. Tapos mayroong iba-ibang drinks. Halo-halo na. Siyempre, before tahimik pa ako. Nung naubos na yung marami na kaming nainom, may mga grupo doon sa kabilang mesa sa likod namin na mga ibang rasa. Halo-halo, Korean, Japan, Notopia, ganyan. Ethiopia, ay ganun. Pagkatapos nun, marami na kaming nainom. Diyos ko miyo, nakita na ako ng aming parang chief clerk na na ako doon, pumunta na ako doon sa kabilang table, doon sa mga Korean. At na ako doon, nagsama na sa kanila, usap ng usap ba? English ng English siya na, Boss Bell. Pero before, tahimik ako. Tahimik lang ako, umupo dyan sa gilid. Tapos doon na, lasing na pala ako, Diyos ko miyo. Tawa ng tawa sila. Nang umaga, kinuwento nila na yun ang ginawa ko nung gabi. Hindi ko maalala.
Hindi ko maalala, boss. Nakakahiya. Tapos, pagising ko, sakit ng ulo ko, Diyos mio. Parang, hindi ko maintindihan. Kung masakit bang ulo ko, masakit ba yung tiyan ko, ewan ko lang. Pero before kami umuwi, galing sa isla, doon kami sa Station 3, maraming mga bisita doon, maraming tourist doon sa Station 3. Tapos, umuwi kami, inalalayan ako ng aking office mate. Diyos ko, Mio, nagsuka pa ako sa likod niya. Diyos ko, nakakahiya, Diyos ko. Tapos, umuwi kami doon sa Station 1, doon yung aming doon kami natutulog. Pag ng umaga, noon na, sakit na ng ulo ko, sakit ng tiyan ko, parang hindi ko maintindihan. Tapos pumunta ako ng CR, doon na, nagsuka ako ng kulay green. Doon na, tapos nagyaya na ako na magsabaw kami. Pumunta kami doon ulit sa Station 3 ng umaga at doon na naghigop ng noodles. Noodles lang. Tapos doon na ako, nanumbalik yung yung ako. Nanumbalik yung ako. Diyos ko, nakakahiya. Diyos ko, noong 2016 yun. Hindi ko unforgettable experience ko yun sa Boracay. Pero ilang beses na ako pumunta ng Boracay since 1998. Oo, since 1998, hindi pa well-developed yun yung Boracay. Yung mga cottages noon, made of bamboo lang sa gilid ng island. So ngayon, well-developed na talaga yung Boracay, marami ng buildings, kahit mga forest doon, pinuputol na yung mga kahoy at doon na yung mga matataas na buildings. Hindi mo na maano talaga yung Boracay, parang crowded na talaga. Noon, makikita mo pa doon pa sa malayo pa yung antad, yung distance ng isang cottage. Oo. Ngayon, na crowded ng Boracay. Pero masaya. Masaya talaga kasi mga kasama mo ba, mga kasama mo sa trabaho, yan na talaga yung team building namin noon. Ay, okay, Ma'am Jean. Oo. Uy, nalasing ako, boss. Diyos mio, nakakahiya. Inglisan kami ng Inglisan doon sa kabilang mesa. Ay. Tapos, na-miss ko yung office mate ko kasi yung asawa niya, Australiano. So, nag-resign na siya sa government service. Lang siya for almost 16 years lang siya. 16 years in service lang siya. Pero makukuha pa niya yung retirement niya, yung pension niya at the age of 60. Oh. So matagal-tagal na. 2016, doon na sila base sa ngayon, sa Australia, kasama yung asawa niya at anak. Nakakahiya. Yun ang pinaka-bad experience ko kasi kapag hindi ka palagi umiinom, ganyan. Parang nanibago yung katawan mo ba?
Nami sa Filipiniana yung colored green. Anagang Unilab yan. Marang para, ang hindi na higgamot at hindi nakagamiit paggamot sa anong uri ng sakit. Time check, 10:11 in the evening. Thank you so much. Mag-bye-bye na po ako sa inyo. Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Rakiterang Bisdak, Boss G. Thank you so much. At sa mga alagad, bye-bye.